Battery replacement, iPhone 6. Ano ba to? Mga tools na kailangan. Plunger, tweezer. Yan. May dalawang tornilyo sa baba. Dalawang flower tip. Ito, pinakamaliit. Ayan. Yung pag-iwalay na natin tong LCD at yung likod gamit tong ano na to, tong pangigpit ay ano, tapos itong parang pin yan, para maangat-angat lang natin konti. Yan. Yan, tanggalin mo lang yung mga lock. Lahat ng kanto para maghiwalay. Yun na, umangat na siya. Yun yung matatanggal agad dyan kasi nakadikit pa yung LCD nya. Yung mga ano ko pa dyan, tatanggalin. Ipon? Papa, ipon yan? Ingat lang kayo sa mga Ipon? ito. Papa, ipon yan? Mabilis. Ayos ko yan. Oo, inaayos na. Hindi yan, hindi. Yung pala ito nakapatay. Tanggalin mo natin yung SIM. Ay, hindi na. SIM? Not sponsored. Pero hindi na natin tanggalin to. Tatasan, Papa. Dito na agad tayo sa battery. Gamit naman tayo ng tama ito. Yan na yan, Papa. Yan. Wala load yan. Ano yan dito? Bili yan? Hindi magnetic kasi ito eh. Hanap yun? Dito hanap ako yun! Papa! Alam! Ipon! Na. Angat lang natin to. Gamit ng pandungkit na naman para matanggal tong pinaka cord ng battery. Na siya, tanggal na. Ayaw ko iiyak. Ayan. Walang pandikit. Tanggal na ang battery. Ngayon naman, palitan na natin. Ang bagong battery from Mango. Salamat sa discount. Shopee ay Lazada. Ano siya? Bagong battery. Hanap ko yan? Yan, bili yan? Hindi? Ha? Ha? Hanap ko dito, hanap? Ito. Ilan na ito? Pangit na ito, pangit. Lagyan natin ang pagdikit. Ito, tikit. Dikit.
Okay. Damitan ni Joaquin. Damitan ni Joaquin. Ano ang mga kailangan bukas? ID. Xerox. No? Xerox ng ID. Pila na lang ng maaga. Saan ba yun? Manoto. Saan? Manoto. Pa. Papa? Yan, ganun kadali Tagal lang. ikaw! Okay na. Ito natin. Love. Pangin na ito. Balik ko. So, ganun lang. Tapos na ang ating pagpapalit ng battery. Gana na ulit siya. Meron siyang bagong battery. Bagong pati? Yan lang. Napakadali lang.